Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! And Merry Christmas! Happy New Year! Bye! Bye! 3 in 1. A few moments later. Pinsan ko si Kapitan. Sige. Yung front in the camera. Iyo. Iya. Barok Japanese. Saksak sinagod na lang. Guys, alam niyo mga Bisaya, matalino yan. Matalino naman tayo lahat, ano? Pero mostly, yung mga native language, mga native people like us, we are a native. Diba? Madaling matuto ng mga different language, kagaya ng
Bisaya, Tagalog, English, o different language around the world. Kaya matalino tayo. Wow. Ano na yan, guys? Sabi na kung mga na may ganyan kina-Facebook to me. Ano ba? Wala pa. Ano lang yan? Sabi na kung sira na nila ba kay yung tao. 11 pa ang sira. 11, Kung muli tao Ayaw mo uminom? Ano pala, Wilma? Ay, tama pala. Gusto. Hindi ka nagpuruma. Hindi Marceline. Ano ka, pure? O Biro ko dasal. namadie? Ano ba numimono nila dito? Nangupak ko din ang mga ano. Saan binlet? Ay, di na ka mag-aapos. Wapo ka sa uminom. No, maghupak nila kung na. Ayun. Ano nagpapakakuha? Ikaw ang lagi. Hupak nila kung na. Pinawa na yung itong-itong nagisi. Buti naging mo na ang Kuan ba si